dancer? Oo, yung... yung sex bomb. Yung sex bomb. Oo na. Yung sex bomb. Ayan. Guys, so, ngayong video na to is ipaprank ko po yung nanay ko na sumakit yung ulo ko, sumakit yung dibdib ko, sumakit yung tuhod ko, yung pala positive sex bomb, sex bomb, sex bomb. Eto guys, yung kasabwat ko, which is pupuntahan ako dito kunwari sa bahay, tapos may tumawag kay Angel ko. So, tignan natin guys kung anong magiging reaction ng aking mother dear. So, let's do this! Fight, fight! Hello? Po? Opo, kahapon po. Hindi po, yung kasama ko po. Yung maniling po? Saan po, ma'am? Gamit ko na eh. Bye. Positive ako na. Dito kami nga. Padabang kayo. Papadam nga eh. Hindi ba ito? May takano lang tata. Dapat na. May gaman labi. Dito kami na. Ang saksayapin. Tumulong naman, ulo. Ang ganda mo. Ang sakit na barong ko. Diyan mo. Oh my God, ano yun? Ma'am Rochelle Pangilinan. Go. Kumikon na kanya. Manila. Sinita. Nagsakit na ulo. Ako si barong ko. Kasi di ba ka na mga sex bomb? Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Kasi ka na, sex bomb! Ay! Sex bomb! It's a prank! It's a prank! Kanya ako. Sumakit ang ulo ko! Sumakit ang dibdib! Hi guys! So, ayan guys, tapos na si Mother Dear, kaya sisimulan ko kay Jasmine. Ano sabi mo? Positive daw ako, baby. Wala ka. Sobrang sakit talaga ng ulo ko, tapos sumakit talaga yung dibdib ko, bebe. Tapos yung tuhod ko pati. Naninikip talaga siya. Kukunin ako ni Rochelle Pangilinan mamaya. Pangilinan? Ha? Yung dancer? Oo, yung... yung sex bomb. Yung sex bomb. Oo na. Yung sex bomb. Ayan. Tama nang iyak. Sumali yung ulo ko, bebe. Yung dibdib ko. Tapos yung tuhod ko, bebe. Kaya nga tama na umiyak. Positive sex bomb dancer. Sex bomb, sex bomb. Baby Jazz. Isip. Oo. Ano? Oo. Isipin mo na lang.
nakaka-recover ka pa. Bebe, kilala mo ba si Rochelle Pangilinan? Oo. si, si Rochelle Pangilinan, baby, yung sex bomb dancer. Oo nga. Yung Siya, original na sex bomb. oo, siya yung kukuha sa akin mamaya. Siya yung Sali ka sa sex bomb. oo, kasi nga positive sex bomb dancer na. Walang hiya mo. Yes, hello? Hello, love. Oh, Love, bakit? Oh, si Maniko. bakit? Diba sinabi ko sa inyo kagabi na masakit yung dibdib ko? Oh, Kukunin na nila ako mamaya. bakit? Masakit gabi? Oo. Bakit? Labi, okay lang yan. Pray ka lang. Huwag kang matakot. Naiyak tuloy ako sa'yo. Wala namang mangyayari sa'yo. Ano ka ba? Ang hirap naman nito. Ang dali lang naman nasabi kung kaya nila. Pero pag ako pala, hindi ko na alam eh. Kaya mo yan? Ano ka ba? Loko, huwag ka naman ganyan. Positive lang. Kaya mo yan. Kaya pala kanina ka pa hindi ano eh. Ano na ba? Kaya mo yan, be. Pag namin gagawin ka agad. Ano ka ba? Kukunin ako ni Ma'am Rochelle Pangilinan. Gusto mo siyang pangilin ang kukuha sa'yo? Oo, da, bebe. Kaya mo yan. Ano ka ba? Ang dami nakakasurvive dyan. Basta yung... Kaya nga, bebe. Ang sakit ng ulo ko, ng dibdib ko, ng tuhod ko. Positive talaga, bebe. Masyadong ma-stress kasi lalo kung Sex bomb, sex bomb. It's a prank! Bebe, si Rochelle talaga kukuha sa akin. Love! Ang ilang tao ka ako? Kawin na mo! Hayop ka! Hello? Hello, baby. Hello? Hello, baby. Sa ate mani mo to. Ay, ate, bakit po? Kukunin na nila ako mamaya, baby. Positive ako, baby. Oh, te. Tumas- Kaya yan, te. Pagdadasal ka namin. Wala yung sobrang sakit ng dibdib ko. Tapos, kaninang umaga yung ulo ko naman. Ginagawa? Talaga kaya mag-online eh. Ang sakit talaga ng dibdib ko. Ay, si Ma'am Rochelle kukuha sa akin mamaya, bebe, kasi sobrang sakit ng dibdib ko eh. Hello? Yung ulo ko. Pati yung tuhod ko, bebe. Kilala mo si Rochelle, bebe. Sino? Si Rochelle Pangilinan. Oh. Kaya nga, kilala ko yun. Siya yung kukuha sa akin mamaya, bebe. Bakit? Ha? Yung ano? Siya yung kukuha sa akin kasi nga positive ako eh. Positive. Sex. Sex. It's a prank! Lalaro ko naman ako. Mag-email ako eh. No, Ate Jazz. Hello, baby. Ate mani mo to. Po, bakit po ate? Positive ako. Positive ako, baby. Sigurado ka?
Oo. Wala, Ate Manilyn, ano ba yan? Madali na ako Manila eh. Si Ma'am Rochelle panghilinan pa naman yung kukuha sa akin. Naninitik yung ano ko, yung dibdib ko. Tapos bigla sumakit yung ulo ko. Tapos kanina yung tuhod ko naman. Nagprotest ka? Oo. Kukunin na ako ni Ma'am Rochelle panghilinan. Ate Manilyn. Baka mahihirapan talaga ako eh. Magpapasko pa naman. Ang galing-galing pa naman ni Ma'am Rochelle. Kilala mo si Ma'am Rochelle, baby? Artista yun, di ba? Si Rochelle Pangalinan. Oo. Siya yung kukuha sa akin, baby. Saan ka dadalhin? Doon sa studio nila. Eh, di ba nga positive sex bomb dancer ako? Marilis naman eh. It's a prank! Pinahiya ko pa ako. So, ayan guys, ang next po natin na ipoprank call ay si Babe Talia. Isa din to sa makulit eh, kaya yari ka sa akin. Hello? Hello, babe. Oh. Naman ito. Oh, bakit? Bakit? Positive daw ako, babe. Hala, ano ba yan? Hala, ano ba yan? Ano ba yan? Ang sakit-sakit na ng dibdib ko. Ano ba yan? Inom ka lang ng vitamin C, babe. Huwag kang naiyak tuloy ako sa'yo. Huwag kang masyadong dibdibin niya kasi mamaya lalo ka magkakasakit niyan. Hindi ba kunin na ako ni Ma'am Rochelle Pangilinan mamaya eh. Ako saan ka dadalhin nila? Oo, sa studio daw nila. Ano ba yan? May vitamin C ka ba? Hindi ako nagbabitamins kasi lalo akong nataba eh. Ano ka ba? Mag-vitamin C ka ngayon. Bakit hindi mo i-try tapos maraming tubig? Okay lang ba yun kahit tumaba ako? Oo, ano ka ba? Ano ba naman to? Ano mo? Okay lang. Pwede ka man naman magpapayat eh. Talaga sobrang sakit ng dibdib ko kagabi. Tapos kaninang umaga yung ulo ko naman. Ngayon, Ganito, di ba pati vitamin yung C? tuhod ko Bili ka na. ng Natatakot ako kasi ang galing-galing pa naman ni Ma'am Rochelle eh. Huwag ka na takot. Ano ka ba? Kaya nga ba, may positive naman ako. Sumakit talaga yung ulo ko, yung dibdib ko, yung tuhod ko. Hindi positive sex bomb dancer ako, babe. Ano ka ba? Ay, baliw. Ayun, nakakaluwas ka. Ano? Oy! Gaga talaga to. Kakaloka ka talaga. Ito. Ay, ano ba yan? Nakakaloka ka? Ayun mo ko yung anak ko dito na tahimik tuloy. Kakaloka to. Baliw. Buisit ka. Ngayon masunod tuloy yung buisit ka. Aray ka! Ang sakit na na! Kumakayo pala ipo ko sa'yo kanina. Paano ka ba? Nakakabuisit to. Babe! Sumakit nga yung ulo ka, yung dibdib ka, yung